Says subdi na ang imong biztalk uban kang Kapuso Rita Daniela. This morning, kumustaho na usab nato ang usa sa mga multi-talented GMA artist dinhi sa Kapuso Network, singer and actress Rita Daniela. Hi Rita, maayong buntag. Hi! Hello, maayong buntag. Good morning, everyone. Hello po, mga kapuso. Welcome to GMA Regional TV Live. Thank you talaga for doing this interview. Kumusta ka na, Rita? Kumusta yung pamilya mo? Ako ay okay lang naman. Nabubuhay naman sa food delivery. And my family is okay naman din. Marami naman sila doon na naiwan sa sukat. I live by myself lang kasi. So, yung yung mga kapatid ko at saka yung mama ko sa sukat po sila nakatira. And okay naman sila. From time to time, nagpupunta ako doon. So, ayun, okay naman kami. That's good to know that everyone is safe and healthy. Kasi it's been 3 months na, no, since the quarantine has been implemented. Ano na yung naging daily routine mo sa loob ng bahay ngayon, especially ngayon na mag-isa ka lang? As much as possible, I try to read and to watch a lot of documentaries and to research sa mga bagay na hindi ko nabigyan ng time na makapag-research before. I have this I have my Bible journal every other day. At least may time ako to write and to sketch and to create and also paint and kasi I love painting din eh. So, isa rin yun sa nahihirapan din ako kasi meron akong isang place na pinupuntahan para lang magpinta. And since dahil nga sa ECQ, hindi pa natin siya pwedeng gawin. Tinatry ko rin talaga to also eat, to watch the food that I eat. And ang hirap, sobrang hirap. And I also try my best to mag-workout yan by myself. Pero sa pagkakilala ko sa sarili ko, mas effective sa akin pag meron akong kasama o kahit anong friend. Kasi wala, parang nabuboost yung energy. Parang alam mo yung nagiging competitive kapag nakikita mo yung kasama mo na alam mo it's either pag nahihirapan sila, parang masaya sa feeling ko na nandun ako para i-cheer up sila. Ngayon, ito sobra-sobra na yung time. So, isa yan sa dinadasal ko rin na makuha ko na yung motivation talaga na mag-workout ng todo-todo. Let's go back about your journaling kasi very interesting ito, especially these days kasi may social media, may mga phones and tablets tayo, but then back to basics tayo ulit into writing our thoughts and feelings. Paano ito nakatulong sa'yo? How did this start, yung journaling? Bata pa lang talaga ako, mahilig na ako magbasa. Basta dati naalala ko kahit hindi ko naintindihan, binabasa ko lang. Basta lang, kasi eventually, maiintindihan ko rin siya eh. And yun din, dictionary, doon ako nag-start. So yung tinuro sa akin ng tita ko noon, kasama namin nun sa bahay. Kapag meron akong isang word na hindi ko naintindihan, titignan ko siya sa dictionary. So, happy naman ako na hanggat ngayon, nadala ko yon yung paghilig ko sa pagsulat at saka pagbasa. And I think, nung high school ako, nung matatapos ako ng high school, nakasulat ako ng first ever script ko. I think it's 180 pages. Wow. So, doon nag-start. That's why, after nun siguro talagang parang na-excite ako masyado. That's why I took digital filmmaking sa college. Ayan, kaya pala, multi-talented ka talaga, Rita. So for now, this morning, mag-complete the sentence tayo about some things that you did ngayon na naka-stay at home ka. Ayan, let's start. Okay. What time do you usually wake up? Papakatatok na ako 11 or 12, ganyan. So noon time na. Kasi nag-IF ako. Kasi so hirap. So 14 hours. So minsan by 10 o'clock, hindi na ako pwede kumain. So ang susunod na kain ko na 12. So ang ginagawa ko, para hindi ko maramdaman yung gutom, itutulog ko siya. Ano yung recent book that you finished? Recent book? Actually, I forgot the title, but it's about, there's this kid
na namatay siya for a few seconds and he saw heaven and he talked to God. It's a true story. I forgot the title. Miracles So, in Heaven? medyo mahilig ako sa ganun sa true story. Sorry, I forgot the title of the book. Okay lang yun. I think it was the Miracle in Heaven, or sounds like it, no? Yeah, Miracle in Heaven. Miracle in Heaven. Yes, thank you. Ayan. Kasi I read that one also about that kid. Ayan. So ngayon, next question. Recent movie that you watched? Oh, The Other Guys. Sila Will Ferrell sa Netflix last night. Because sometimes I want to watch lang like mga, especially pag medyo late night na, mga good feel lang na movie, something like ganun. How about your favorite snacks at home? Patay tayo dyan. Kitang-kita niyo naman po sa akin. May favorite po ba? Parang wala naman. Parang lahat naman gusto ko. Charing! Favorite snack? Oo. No, really. As in, also with the food that I eat. Marami, may snacks or pistachios and merong mga water biscuits. Pero ito, Rita, sino ang lagi mong kausap online? Online? Family ko, mama ko. Kasi, my mom is under, she's been going to her chemotherapy. So, halos lahat naman din, like my mom and my siblings and, also my driver. Yan, kasi siya yung palaging na hatid sundo sa family ko, sa mama ko. And, syempre, sino pa ba? Si Ken. Ay, si Ken! Ken! Kasi favorite kayong dalawa. Oh my gosh. Oh, salamat po. Tuloy pa rin talaga ang All Out Sundays. Dagang salamat sa iyo, Rita, and sa lahat ng bumubuo ng All Out Sundays kasi all out talaga yung mga performances nyo para mapasaya yung mga viewers natin. Ano pa yung mga aabangan namin sa AOS Stay Home Party? Marami pa talaga mga kapuso. Actually, hindi ako makapagsabi ng talagang kung ano ang dapat nilang abangan, pero kasi kahit kami nakaabang din, and what matters is that lahat po tayo ay nag-enjoy sa All Out Sundays. Hindi lang po yung mga viewers at ating mga kapuso, kundi sigurado naman din po na pati po kami na mga artist po ay nag-enjoy din po kami sa All Out Sundays. And Rita, hindi kompleto yung morning namin ngayon kung di namin maririnig na kumanta ka. And sana you can sing us a song na may mensahe para sa mga kapuso natin. Okay, game. Basta tayo'y magkasama, laging mayroong umalag kay ganda. Pagsikat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Oh, haharapin natin. Thank you po. Ang ganda ng boses. My gosh, sana all, Rita. Thank you so much for joining us this morning, Rita. Thank you. Ingat ka and see Morning, you soon. everyone. Salamat po, yes. Kayo din po, stay safe. Mag-iingat po kayo lahat dyan. Maraming salamat po and good morning. And that was Rita Daniela, mga kapuso, nga may paambit na tuog kanta, of course. And usapod ang journaling. Mao kini ang nakatabang niya samtang nag-inusara siya karong quarantine. Og mubalik pa ang GMA Regional TV Live.